Hello guys! Welcome to another tutorial. So in this video, pag-uusapan naman natin at pag-aaralan natin yung mga commonly used noun sa Ilocano. So kapag handa ka na, let's begin. First word natin, house. House. Sa Tagalog, bahay. Bahay. Paano naman sa Ilocano? Balay. Balay. Okay, so try natin gamitin sa pangungusap. Ito ang bahay namin. Ito ang bahay namin. In Ilocano, daytoy ti balay mi. Daytoy ti balay mi. Again, bahay. In Ilocano, balay. Next, chair. Chair. In Tagalog, silya or upuan. Silya or upuan. Sa Ilocano, tugaw. Tugaw. Ang ganda ng upuan mo. Ang ganda ng upuan mo. Sa Ilocano, nagpintas, tatugaw mo. Nagpintas, tatugaw mo. Again, upuan or silya, sa Ilocano, tugaw. Next, plant. Plant. In Tagalog, tanim or halaman. Tanim or halaman. In Ilocano, mula. Mula. Ang dami ng tanim nyo. Ang dami ng tanim nyo. In Ilocano, nagadu tamulayo. Nagadu tamulayo. Next word, vehicle. Sa Tagalog, sasakyan. Sasakyan. Sa Ilocano, lugan. Lugan. Gamitin naman natin sa pangungusap. Ang bilis ng sasakyan. Ang bilis ng sasakyan. In Ilocano, nagpaspas, talugan. Nagpaspas, talugan. Ayan, so focus muna tayo doon sa word na sasakyan, no? Tsaka na lang po natin pag-aaralan yung napaspas. Kasi yung napaspas is mabilis. Okay, so ibang lesson naman po yan. So focus muna tayo sa noun. Okay, again, sasakyan. In Ilocano, lugan. Next, dress or clothes. Clothes. Sa Tagalog, damit. Damit or kasuotan. Sa Ilocano, bado. Bado. Gamitin naman natin sa pangungusap. Ang dami ng damit mo. Ang dami ng damit mo. Sa Ilocano, nagado tabadum. Nagado tabadum. Next word, sibling. Sibling. Sa Tagalog, kapatid. Kapatid. In Ilocano, kabsat. Kabsat. Gamitin naman natin sa pangungusap. Dalawa ang kapatid ko. Dalawa ang kapatid ko. Dua ti kabsat ko. Dua ti kabsat ko. Ayan, so kung gusto nyo pong malaman kung paano magbilang sa Ilocano, i-browse nyo po ang ating channel or ang ating page kasi meron po tayong tutorial tungkol sa pagbibilang. Again, kapatid, in Ilocano, kabsat. Next word, friend. Friend. Tagalog, kaibigan. Kaibigan. In Ilocano, gayem. Gayem. Again, kaibigan, gayem. Gamitin naman natin sa pangungusap. Kilala ko ang kaibigan mo. Kilala ko ang kaibigan mo. Sa Ilocano, amok tagayem mo. Amok tagayem mo. Please take note, minsan ginagamit po ng mga ibang Ilocano ang salitang gayem as jowa. Gayem mo? Girlfriend mo? Parang ganon. Gayem mo, boyfriend mo siya.
Parang ganon. Pero, ang totoong translation po ng kaibigan ay gayem. Ayun lamang po sa araw na ito. Sana po ay nakatulong muli ang ating tutorial para po sa mga kaibigan natin dyan na nag-aaral kung paano magsalita ng Ilocano. Sa susunod po ulit nating tutorial, sana po ay subaybayan po ninyo ulit ang ating ibang tutorial tungkol sa usapang Ilocano. Para po updated po kayo, please follow us on Facebook, Usapang Ilocano with Sir Dao. Yun lamang po sa araw na ito. Thank you for watching.